This. is a very interesting screenshot. Isang screenshot na isang UI panel. Probably a tutorial one mentioning two different games sa isa pang different game. At eto rin ang screenshot na nagpasimula ng usapan or to be more specific, nagpabalik ng usapang. Binenta nga ba ang Mobile Legends sa Tencent? Hi guys, Shinbo ulit at yan ang topic ng video natin today. Kung binenta nga ba ang Mobile Legends sa Tencent? Isang tanong na pwede sagutin ng oo o hindi at gaya ng aking style sa mga dati kong commentary video Sasagutin ko kayo kaagad. Ang sagot as of recording ay hindi pa rin natin alam. Yes, no, that is the exact answer. Hindi pa rin natin alam. I did some digging and even though hindi natin alam if binenta nga ba sa Tencent ang Mobile Legends, surely ay binibenta ito. And there are many details surrounding the sale. At yun talaga ang pinakatatalakayan natin today. Kaya simulan na natin. Again, this image has been making rounds over the internet and mobile MOBA gaming community since it totally doesn't make any sense at least initially. As you can see, inside the game ng Honor of Kings ay pinapapili ang user kung anong klase ng settings ang gusto nila. Una ay default, then pwede ang katulad ng Mobile Legends Bang Bang at pwede rin katulad ng Wild Rift. Ngayon sinabi nating hindi ito nagme-make sense kasi una sa lahat ay magkaiba at magkakumpetensya itong mga mobile games na to. Normal stipulation sa mga game na to ay hindi nila pwede i-promote ang isa't isa. At ito ay nakatrickle down sa kanilang mga campaigns, esports at kahit influence. Although yes no, ang Honor of Kings ay nasa ilalim ng Team Studio Group na nasa ilalim ng Tencent at ganun din naman ang Wild Rift no na nasa ilalim ng Riot Games who is also under the umbrella of Tencent. Sobrang nakakagulat na makita ang Mobile Legends dito na nasa ilalim ng Moonton and ultimately under the umbrella ng ByteDance, isang mainit na competitor ng Tencent. At historically they have been throwing lawsuits against each other over the years dahil sa kopyahan nila ng mga laro. So kung Wild Rift at Honor of Kings lang ang pag-uusapan, eh pwede pa. Pero you know, Mobile Legends, hindi expected ng marami na makita ang pangalan nito inside a Tencent game. Unless ayun nga ano, ang pinaka my sense na explanation at hula ng marami ay binili ang MLBB ng Tencent or maybe some sort of agreement has been made, no, between ByteDance and Tencent. Or pwede rin ginagangster lang ng Tencent yung ByteDance, but that is an extreme assumption. And as of recording, wala pa rin explanation, bakit may MLBB name sa loob ng Honor of Kings game. Ngayon, speaking of binili ang MLBB daw, eh matagal ng balita actually ang pagbibenta ng parent company nito, ByteDance to potential buyers. Actually, back in November 2023 pa. Yes, eto, binalita talaga to. Binibenta ng ByteDance ang kanilang gaming unit, Moonton Technology, for evaluation of 4 billion US dollars. Actually, hindi lang pagbibenta ng Moonton ang ganap sa ByteDance ngayon. This January, kinumpirma ng ByteDance na babalik Bawasan nila ang kanilang gaming operations by shutting down unreleased gaming projects. At plano rin nila ibenta ang iba pa nilang titles tulad ng Crystal of Atlan at Earth Revival. This is mainly pushed no by the challenges in the Chinese gaming market over the years. Aside sa restrictions ng China, pagdating sa playing hours ng mga bata nung mga nakaraang taon, eh last month lang sinimula na rin ng China limitahan ang spending ng mga players inside a game. Bawal na sila magbigay ng rewards sa mga players by lagging in every day at bawal na rin sila magbigay ng spender rewards. Example nito ay yung first purchase rewards at multiple spending rewards. So, gets nyo, no? Pinagbabawalan na nila mag-incentivize ng spending ang mga games. And this is a mechanic that are very common no to the Asian gaming market na games. And ultimately, sobrang hard-hitting na to sa business model ng mga laro. I mean, pwede mong limitahan yung edad nung naglalaro, pero yung lilimitahan mo, yung pwede nilang kitain, laking problema yon Hindi rin nakatulong yung mababa performances ng mga laro nila. Remember, na simula nung 2019 to 2022, halos 4 billion US dollars ang ginastos ng ByteDance pagdating sa gaming arm nito. At kahit kumita sila ng 54 billion US dollars noong first half ng 2023, wala pa sa 1% noon ay nanggaling sa kanilang video game business. So, gets nyo, no? Ibig sabihin, sa 4 billion dollars na investment nila, eh wala pang 1 billion USD yung nakabalik sa kanila over 4 years. Hindi rin nakatulong ang dating fact na na hindi gaming enthusiast ang dating CEO ng ByteDance na si Zhang Yiming na naubusan na ng pasensya sa lack of progress ng kanilang gaming division. Sinabi niya in a video call with executives that the Moonton Studio had not grown despite doubling its headcount and operation capacity. So, gets nyo, no? Tightening limitations in the Chinese market and lack of growth since its inception noong 2019. Ito yung mga factors, no? Na nagpuwersa sa ByteDance na ibenta ang kanilang mga game assets. Though I must say no, na for growth medyo mahirap yung ganitong period. Since 2020 to 2022, pinakaramdam ang epekto ng COVID pandemic. And although some can argue it is a gaming company and games did farewell during the pandemic, pero the fact remains, ByteDance is selling their gaming assets. At hindi lang Moonton o Mobile Legends ang kasama doon. Kung pamilyar kayo sa mga games tulad ng Marvel Snap at Ragnarok X, those are also games under Nuverse, ang parent company ng buntot. At ayun no, kung nag enjoy kayo dito sa video na to, remember that all my videos and streams ay supportado ng Rivalry. Now, what is Rivalry? It is an esports betting platform, no? The best one in Southeast Asia. Napakaraming selection, napakaraming games, liga at tournaments ang pwede nyong lagyan ng taya, no? Iba-ibang mga game genres and of course, many ways also to bet it Pero di lang yun. Ang napaganda sa Rivalry ay sobrang maalaga nila sa kanilang gaming community. They have a lot of activations, they have a lot of influencers, activities and lahat ng campaigns nila ay sobrang community community centric, hindi rin sila sobrang sell out. Talagang they are all for gaming as they claim to be. Ngayon, kung gusto yung subukan ng Rivalry, you could use the link on the description of my video at pwede nyo rin gamitin ang aking code, no? Capital Shinbulat, Bulat, one yung I for an up to 10,000 pesos bonus on your first deposit, no? Pero take note, it's na lang ang pwede sa Rivalry, guys, ha? And hindi ito klase ng livelihood o pwedeng pagkakitaan. This is all for entertainment, so only bet what you could lose. And always bet responsibly. Now, back to our video. So, ayun, no? Hindi talaga natin alam kung bin ng Mobile Legends no, yung sarili nila to Tencent. Pero considering the timeline nung ByteDance simula nung 2019, almost 5 years from now, and with its lackluster performance, at least financially those years, all news hints and clues, pinpoints to what is obvious. And although some may think no, na mayroong history of bad blood between these two companies, since hindi na mabilang yung lawsuits na final nila sa isa't isa, take note, these are Chinese companies. And they take their business above any emotion. And considering Tencent's capacity and habit to acquire gaming companies, it just makes a lot of sense of this happening. So actually, my money is on the sale to Tencent. Unless this money gets involved, and you know, kaya-kaya rin nila bilhin yung gaming assets ng ByteDance. Pero what's in it for us, gamers? Kung sakaling mabili man ng Tencent ang Mobile Legends, i-delete ba nila to? <laughs> Sobrang labo mangyari, no? Pambatang idea. Basically, gameplay will go as it is. Kung iisipin mo rin naman, ano ang ipaprioritize ng Tencent should they have these three titles under them, ML, Wild Rift, or HOK, the answer din is any. Remember, Tencent has been known to own many game assets at di na rin bago na minsan may project sila na kukumpit co sa isa pa nilang gaming project. Think of it as a 7 eleven no? Na may tinabihan ring 7-11. And I think life will simply go on for these three games. At patuloy pa rin silang magpapagalingan hagan sa isa't isa kahit sino pa man ang may-ari nila. As for the future, I don't know about MLBB. Pero I don't think China MLBB will be going anywhere. Habang Honor of Kings naman ay tumutodo sa ngayon with them releasing now on Global. I also feel Honor of Kings din ang may pinakamalaking investment with early announcement ng kanilang upcoming MMORPG version for it ang Honor of Kings Worlds. And although may pagka-convoluted ang pakakapresent nito, ang Honor of Kings Worlds ay nakadeliver in the best technology China has to offer when it comes to gaming. MLBB will still continue to be popular sa Southeast Asia. Naging bahay na nila dito. Meanwhile, Wild Rift promised to double down in their lore and world building, which I think is a timeless strategy naman. Still, this screenshot is very weird. At siguradong may balita pang darating about this developing story. So siguro ding mas updated kayo at maging mas masuri pa no, sa mga balita tungkol sa gaming. At least dagdag sa masarap na kwentuhan habang naglalaro. Sana nag-enjoy at may natutunan kayo sa panonood ng video na to. Like if you like the video, subscribe to support the channel. Let me know in the comment sections what do you think of this video at pang mga future videos ang gusto nyong pag-usapan at makita dito sa ating channel. I am Shinbu with one for an eye and as always, lahat kayong gamers, mabuhay!